channel. Nandito tayo ngayon para sa isang lutuing masarap na naman at healthy. Yung ating isdang binili noon sa daon na napakalaki ay ngayon nating lulutuin. Binili natin to nung isang araw kaya ayan guys, hindi natin niluto kaagad kasi gabi noong binili. Ngayon ay lutuin natin ito ng kakaibang luto guys, pero madaling lutuin, ha? Madaling procedure lang para di tayo mahirapan, okay? Para simple lang ang ating pagluluto. Okay. No need to complicate things, no? Better simple, mas simple, mas easy. Okay. So let us start. Ito yung plastic niya. Ito lang. Kuha ako ng sangkalan. At tayo'y magtupik sa Ilocano. Tupik. Okay, magtupik tayo guys. Ito yun, oh. Oh. Ito yun, oh. You see this? Ngayon, maglilinis tayo. At syempre, kailangan ko na naman ng partner ko dito sa paglilinis. Ayan, kasama natin. At siya ay malakas kasi ang mga daliri. Siya ang maglilinis. Okay? Ayan. Linisan muna natin. At habang nililinis niya, ako ay magpiprepare na ng ating mga ingredients. Okay, magsamok-samok ako dito. Nandito kasi yung ingredients eh. Nandito yung bawang. Kuha ako ng isang globe of bawang. And then, isang sibuyas. Hindi naman masyadong kailangan ang sibuyas. Yung ginger. Yan. And then, yung tomato sauce ko dito. Sauce. And then, of course, we will be needing my pesto sauce. Ayan. Ayan. Cooking oil. Cooking oil. Paminta. Asin. Ayan, para kita lahat. Yan natin ilagay. And then, habang siya ay naghihiwa, ako ay maghihiwa rin ng ating spices. Para sa spices. Okay. Okay. I need a knife. One. Ayan. And the small one. Okay. Okay. Ha? Anong nangyari? Tanggal na yung Tanggal? yung ganyang yung caviar. Dito. Caviar niya. Caviar niya na. Tanggal ng caviar niya. Ano pang kailangan mo? Ano? Okay, patay niya. Ito, hindi na tapon na ito. Ayan. Pasensya kayo sa kitchen namin. Ito giniba ni Odette kaya hindi pa mayos. Tira-tira ni Odette. Okay? Ngayon ay
Lagyan na ako ng bawang, guys. Tapos may mga tignan pati ng bawang, pag ano ng bawang. Kita ba ako doon? Hindi, no? Ayan, huway-huwain mo na ng yung pang pizzayola. Ang luto ko kasi ngayon, guys, ay yung niluluto namin sa Rome dati. I-share ko sa inyo para malaman nyo kung paano lutuin yung isda ng masarap. Simple, very madali. Pero, masarap na, healthy pa. Ha? Okay? So, let us cook the mamsa. Mamsa ang tawag dyan. So, we are going to cook the mamsa ala pizzayola. Yun. Okay? So, liwa-liwaan niya. At para ba dito ay magbisi-bisihan ako sa Pizzayola? ating rekado. Anong karne dito? Ayan. Yan. Okay. Lat. Hmm. Ayan. Ang ulo yan mo. Galing ko muna ito. Kaya nag-crush ako ng garlic. Ganyan. Ayan. Ayaw natin na masyadong marami. So, 2, 4, 6 cloves of garlic. Kasi, napakahilig ko sa garlic, pero konti lang. Ayan sa ulo niya. Ayan. Yung nangyari sa ulo niya. Kung sabaw, no? Ang pizzayola na gagawin ko, guys, yung body lang. Then, yung head, itong head, at saka yung tail, yung parteng yon ay sabaw. Para may soup. Ayan. Alam niyo yung tinola na masarap na may malunggay? Yon ang gagawin natin. So, let's be healthy. Let's eat fish. Okay? Dalawang recipe. Sana, kaya lang ngayon, ay isa lang muna. Dahil yan, masama naman kung, alam nyo guys, mahal ang bilihin, kaya tipid-tipid pag may time. Next time naman yung tinola. Di bale, nandyan naman na sa, nasa playlist ko yung tinola guys. Marami na akong na lutong tinola. Pare-pareho naman ng tinola, di ba? Parang sinaing lang. Yan, ang garlic, ganyan lang. Ganun lang. And then, ang red onion. Ito ay the golden mamsa ito. Golden mamsa. Golden mamsa. Ito, dinalatan ko na. Pero, pwede rin walang sibuyas ha. Pwede rin. Kahit garlic lang. Pero ngayon, lagi rin dinalaman ako. Pwede na lang natin. Dahil pag nagluluto ako ng pizzayola, usually hindi ko nilalagyan ng onion. Lalo pag mahalang onion, it's better to not put. Okay? So, garlic and onion lang. Hindi na yung, kasi lalagyan natin ng tomato sauce. Okay? Yung sibuyas at saka ginger is for the tinola. And then now, I will now prepare the kawali. Fish. Ayan. Ginagayat niya. Tinanggal niya yung tinanggal niya yung kaliskis na matigas. Tinanggal niya guys. Look. Alam niyo.
sarap ng mamsa. Alam niyo ba yan? Yung mamsa ay parang talakitok, magkamukha, magkaiba lang ang kulay. Ang talakitok naman ay mas maputi dyan. Ito naman ay golden. Meron ding mamsa, hindi naman mamsa ang tawag nila, yung gray. Oh, ito naman ay golden. Ang ganda ng kulay, di ba? Oh, you see that? Ang sarap. Uy, kinakain Pusa. pa ang pusa. Kaya po sa. Anima! Eat na your Panangan na po. fish. Eat na your fish. Nasaan ka? Pero, kain na oh. Kumakain? Oo. Wow. Tingnan natin si Anima. Sa eksena. May eksena si Anima. Uy, umagaw naman. No. Huwag kayo mag-away. Okay, enough. Enough na yung eksena ninyo. Bagong ligo lang yan si si Titan. Naligo kanina. Si Titan. Okay, ano ba yan? Ano kalalaki? Manipis. Yan. Bakit hindi pwedeng fillet? Hindi pwede na. Yan na lang? Ha? Oo, pwede. Yung walang buto? Pwede po. Mas maganda yun. Yan na lang, walang buto na lang. Fillet. Kalaki pa ano kasi. May mga. Hoy! Ma'am! Kayo mag-away. Nagagawan sila sa fish. Ingay mo naman. Kaitan! No, Titan. Bad. Mahulog ka na. Kung maganito ka. Pwede ba na? Tanggalin. Tanggalin ang tinik. Kunin na rin dito. Yan, blend na dyan. Walang dala.
gawin ito pala? May langaw. Hmm? Yeah. Naamoy ng langaw. My God, ang bilis. Na. Okay, gasan muna. Bay dila. Bakit kung langaw, ano? Madali nilang maamoy ito. Ha? Kunti lang, kunti. Kasi maalat itong sobrang alat ng ano guys. Okay. Okay, let us fry. Mahangin, bakit mahangin? Wala, nasira ang apoy natin, mahangin. Oh my gosh, di tayo makaluto. Oh my God.
It has to.
Luto na yan. Tikman ko na. Patayin ko na ito. Okay na! Yay! Kakain na ako. Okay, ako lang kakain ha. Huwag kayong kakain ko lang. Tikman natin guys. Look at this. Ha? Kita ba? May capers akong nilagay. Pandagdag ng lasa. Para mamalaan lansa, dapat may capers. Pero kahit na walang capers, pwede rin. Okay? Option mo yan kung maglagay ko o hindi. Ngayon, mainit ito, kaya hipan natin. Mainit. Heavenly. Lemon naman niya, oh. Timputi. Mamsa. The mamsa. Golden mamsa. Golden fish. Sarap. Kaya tayo? Grabe. Hindi porket may video talagang napakasarap sobra. Okay. Bye-bye. Tsaka magpaalam muna tayo. Kunan mo muna akong thumbnail.